Hey! Jaja here! Today, dumating na yung regalo ko para sa sarili ko. Katas yun ng pagod, puyat, pawis ng pag-bake ko sa just a piece of cake. Sobrang pangarap ko na siya dati. Pero medyo step 1 pa lang siya, level 1 pa lang siya ng pinakapangarap ko, KitchenAid mixer. Doon muna tayo sa mababa, hand mixer muna. Na-unbox na siya ng kapatid ko. Nauna pa siya nag-unbox sa akin. Yan, i-unbox natin siya. Dahil nagupit na siya kapatid ko, may chismosa. Na-curious daw siya. Galing tong Canada. In-order ko from Canada. Charot, yaman. Medyo mahirap siyang i-unbox. Ay. Yan. KitchenAid hand mixer. Hand mixer pa lang siya kasi wala pa tayong pang stand mixer. Meron na akong stand mixer ng Hanabishi. Pero sabi nga nila kapag baker ka, kailangan lagi ka may backup. Kasi naranasan ko dati, habang naggagawa ko ng order ng cake sa just a piece of cake, biglang nasira ang stand mixer ko. Ayun, buti na lang may kapitbahay na may kapareho kong stand mixer. Shout out kay Ate Sai Cortez. Labas na natin to. Dahil galing siyang Canada. Siyempre, 110V siya. At wala pa tayong transformer. So, hindi pa natin siya matatry. Pero pakita ko lang yung loob. Color red yung pinili ko kasi sabi nila, maswerte daw ang pula. Malay mo, maraming orders na dumating. Dahil pag ito na yung gamit ko. Yeah. Meron din siyang, ano tawag dito? Ano nga to? Wait lang, magagalit yung buhok ko. Saka na natin basahin itong manual. Pero ang sabi dito ay meron tong turbo beater. 120V pala siya. So, bilhin muna kaming transformer. Tapos, next vlog ko naman yung paggamit nito. Happy. Ay, shoutout pala kay ate. Sa ate kong medyo kuripot. Pero, pag hiniritan namin yun for the bigay. And then, dalawa, not one, but two measuring cups. Yan.